Ito po muli si Father Dave sa ating araw-araw na Di Po Ba Father. Ano po? Dahil po dito sa Dito Po Ba Father, nagigising ako. Ano po? Na merong 251 messages. Ha? Kung ano-ano na lang. Anyway. Ano po ang ating tanong sa umagang ito? Ano po ang ating tanong? Dalawang tanong. When will the dead be judged? Will it be in the second coming? Where are they now? Ang kasunod na tanong, how long can we keep the urn that contains the ashes of our loved ones at home? Unang tanong. When will the dead be judged? The moment they died, they will have the judgment of God. Hindi ba mag-aantay na second coming, Father? Wala na. Wala na second coming doon. Ano po? Pag ikaw ay namatay, yun na ang coming. Hindi po ba? No? And the moment you die, you are no longer under or you are no longer bound in time. Pag namatay ka, wala nang oras yan. Ano po? You are no longer bound in time. That's why when we talk about eternity, you don't count days anymore. That's forever. Walang umaga, walang gabi. That is forever. If you are eternally with God, then you don't count days. If you will be eternally in hell, then you don't count days. You will be there forever. Walang hope. After death, there's no hope anymore if you are in hell. Nasaan sila, Father? Hindi ko po alam. Ano po? Hindi ko po alam. They can either be in hell or in heaven or in the purgation process. We call it purgatory. Pag ikaw ay nasa purgation, you are on the way to heaven. Ano po? That is what the church teaches. Purgation, nagpupurga, di po ba? Nililinis. Ibig sabihin, you are on the way to heaven, being purified. Ano po? Being purified. At least, sigurado ka na papunta sa langit. Ano po? Kaya lang, nililinis ka pa. Ano po? So, if you are in hell, then you will be there forever. Don't wait for judgment. You keep your life in the right direction, living in the statutes of God, so that you will not end up in place where you don't want to be forever. Ano pa? Palagi ko yan sinasabi, dalawa lang yan. Pag namatay ka, smoking or non-smoking. Diba? Ano? Ha? Smoking or non-smoking. Ano yung pangalawang tanong? How long can we keep the urn that contains the ashes of our loved ones? Kasi po ngayon, ang daming namamatay, cremation kaagad. Hindi po ba, ano? Hanggang kailan pa din? Well, unang-una, they should not be kept at home. They should be put in places where they should be. Where? In the cemetery. Ha? O sa libingan, ano po? Columbarium. Hindi dapat sila nananatili sa bahay ninyo. Just in case, Father, how long? 40 days is more than enough. 40 days is more than enough that you keep the ashes of your dead loved ones. Paano, Father, hindi kami makapunta ngayon sa columbarium? Hindi kami. Well, find ways now where you can bring it. Ano pa? But I hope you keep in mind, it should not be staying in your house. Merong nag-message, sabi, ay, sa amin, Father, pinagpapasapasahan namin. Ano po? Isang taon sa ate ko, isang taon sa kuya ko, isang taon sa akin, tapos pagkatapos ko po, babalik po sa ate ko. Ano po? Mali po yan.
Kawawa naman ang patay. Ano po? Kawawa naman patay. Bigyan niyo sila ng kapahingahan. Kaya nga sabi natin, you go in peace, you rest in peace. How can be their soul be in peace if they are not in their proper places? Hindi po ba? Ilagay niyo yan sa tamang luklukan. Ano po? Kahit may altar kayo sa bahay, hindi yan ang lalagyan ng labi ng mga yumao. Ano po? Hindi yan ang tamang lalagyan ng labi. Ano po? Maliban lamang kung talagang naglagay kayo ng sementeryo sa sarili niyong bakuran. Ano po? At yan ay inyong pinabindisyonan. Ano po? Ay di dyan niyo ilalagay yan. Pero ang mga labi, the remains, should be put in their proper places. Kawawa naman sila. Kawawa naman. At hindi sila nabibigyan ng kapayapaan, ano po, sa piling ng mga yumao. Kaya nga po, pag may namatay, atin pong sinasabi, hindi po ba? Humayo ka na, humayo. Paano makakahayo? Ha? Paano makakaalis? Ay nandyan sa iyo. Ano po? Allow them to have rest. Tapos sasabihin nyo, ba't kaya nagmumulto? Natural, hindi nakaalis eh. Hindi po ba ano? Hindi nakaalis. Bigyan nyo po ng kalayaan, ng kapayapaan, ang mga kaluluwa ng mga yumao. Mga minamahal na mga kapatid. As much as we want to keep them, as much as we want to keep them. Ano sabi ni Jesus kay Maria Magdalena? Stop holding on me. Stop holding. Ha? But go. Go. Tell your brothers. Hayaan niyo po. Kaya pag may namatay, sabi natin, baya con Diyos. Go now with God. Diba? Go now with God. Ano po? Kayo din, pag kayo ang namatay at kayo ay, ha? Kayo ay, sabi nga, ang inyong mga labi ay hindi rin inilagay sa tamang luklukan ng inyong mga anak. Mararamdaman ninyo ang pangungulila. Ano po? Ano po? Nandiyan kayo pakalat-kalat. Mali din po yung isinasabog ang abo kung saan-saan. Di po ba? Ano? Ha? O kaya hinahati-hati na magkakapatid. Saan nyo naman natutunan yan? Hinahati-hati. Ano po? Pag yan ay nabubot na pasama sa paminta, yari kayong lahat. Hindi po ba? Ano? Ha? Yan ay inyo pong ilagay sa tamang lalagyan. Hindi po ba? Ano? Isipin nyo na lang, when the trumpet will be blown, ano po? Sabi nga nila, ha? At tatawagin na ang mga namatay, ano po? Tatawagin na. Ay, hindi sila mabubuo kasi hiwa-hiwalay sila. Hindi po ba? Ano? Ang problema dyan, sinabog nyo sa dagat. Ay, naku, yari kayo. Hindi po ba? Ano? Ha? Anyway, but please, give the dead their proper place. Give them the resting place so that they can live in peace. Ano po? Maraming salamat po. Nawa po'y pagpalain kayo ng Diyos. Amen.